Po, have a nice day. May mamasage po ako ngayon sa kabilang barangay namin. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Yan, nakasakay na ako. So, andito na kami sa bahay ni Ma'am May. Siya yung magpamasad sa akin. Ayan. Si Willow, lagi niya ano si Wella ron. Wait, asal yung kawan? Si Elias. Asa ato si Hawa Kamara? Oh, yes, Elias ay. Ay, ginawa ko. Yes! Ipamassage si. Hindi tayo. Wow. Daghan ig manok ay. Dagko mga manok. Dong, si Hawa Kamara dong, kay kuha na dong. Nanay uyab. Hindi mo ko. Nang hawin siya akong kamot sa vaccine, pero karon okay na siya. Wala na. Pero ikaw nakababaksin na ka, Dam? Nasa imo na? Oh, Moderna ka. Required ang Moderna. Hindi ko ang Moderna. Kasi reaction sa inyo, ano Dam? Depende lang sa inyo. Pero mas sabi nila, agree. Moderna kayo, ihin mo. Ako araw ba kay Astra? Astra ihin mo, Dam. Astra, ako ana, Europe ko na siya. Pero grabe yun, as in, ang ako ang dili kay pagkabungkan na bubas. Astra, Dayon, paghuman ako kaon, ay paghuman ako kukuan ka ng vaccine, patimbutuman. Dili man kayo siya, kay murag pang sinyo man as siya. Wala. Nami ang G&G kay kuan, kas araw. Hindi sila, basta kuan, effective ba, basta nangyayon ko. Isa ka yung pangalan lang, tinuot. Roslyn. Rosely. Oh, pero sa ako ang fruit, pati maanti. Ako na ate. Napa ka na ito, no? Ay, muna na ito. Ito nagtunyan. Hi, hello. Subscribe po nato si Ate Ma. Ay, nagtanaw na. Followers niya ko ever since before. Ito po friend. Nagay mo na katong mag-vlog ka sa una sa mukas ng babaha. Alam, friend, dahil mo ni Madam Kuan, itong sa US. Oh, ni Mami Angela. Oh, Makuha ng kuan mga ako po. US. Ako po na siyang kuan sa kanang Facebook. Ano, mag-vlog sa siyang bana. Oh, totoo ano, no? Nagsaya mo. Alam ko, friend na siya. Transgender. Oh, kuan, ano siya? Oh. Kuan din na siya, kanang prank ka na siya nga pagkatao na yun. Ganahan ko sa iyang story. Pero yan. Kuan, ano yung kasi silang vlog. Abi na kung babae, din na siya. Ah, uy.
Ay, nakong. Ito sa luto. Ani, lahi akong hiluton mo. Kanang kuan. Oy, gisugo tabi akong soft drinks. Kaya na kaminis na lang. For 30, for 4 minutes. And big shout out sa kuan ni Ma'am Sanaang ni Fatima Ates. Ayan si Kirby Kinikali from Davao, EPS John Gravity. So, marami akong isa-shout out niyo. Yung Melandil na Locan. Hello, Consihag. And, Ito talaga sa Qatar. hi, Bibi! Ay, kambal! Oh, kabiuan. Bibi! And, Ay, kambal. ano si Kumbol? Namin niya na to siya? Ay, ako kibalo. Bibi, miniui ko, Bibi. Alisa, oy. Alisa daw! Bibi, naning kamot piya ko diri maayo, Bi. Big shout out kay Doming 29 Official from Cagayan de Oro City. Chica Berta from Davao. And the rest from Bukidnon. And also sa mga taong nag-support sa ina-upload kong video. Bibi, aray! Asa man to siya? And thank you so much sa inyong mga pagpanood ng ano ko sa ina-upload video from TikTok to YouTube. So, ayan talaga yung ano ko, trabaho ko since hindi pa ako kagawad and then dati pa akong high school, ayan, nag-start na ako ng mag-massage sa aming barangay. And then, mas lalo pang dumami yung technique yung nakapag-aral na ako sa Azamis sa accredited po ang PESDA. Kay shout out kay Sanaang ni kay Generous Bustamante. Hello ma'am, big shout out sa iyo. And also, uy, yung iba, nakalimutan ko mag-shout out. For the next time, yes, ano na lang, you want to mali, ayan, big shout out sa iyo dyan. Baka next vlog ko is, kailangan ko na talagang magdala ng ballpen at saka papel. So, si ma'am talaga is, nagpamassage na siya kasi ka ba ang Qatar. yes, papunta na siya ng Qatar. So, mamimiss niya ang light dito sa province na lalo ng Norte. Yung wala ko province, baka nang ito example, ngayon lang kang kabunggay sa inyong silingan. Yun na inyong mga silingan kay hoy, yung sa isod yan! Anak ra, God, walay problema. Gayon, kung nga ay, bakit siya katang birthday na ko last videos nga salamat di ay no nga daghang nag-comment and then nalingaw sila kay medyo layo-layo din pag uli is na could you bring a house di ba no ang saya inana ang life sa kuan sa province na pag human og birthday si padalan pa jud ka so nindot kaayo ba dahil sa kuan mo sa for example, makaadto na ta sa gawas, wala mong gula dito. Ngayon, Ibang culture nila. walay bawal ang banto kasi imong silingan, dili pwede. Dili pa niya dili nga kung for example, Matay sudan. adto pa sa hunasan so daghan makuha na yung mga litog, din sala, anak. So lahi ra jud ang Wala ko kayo nga adto po. Lahi na jud ang life sa Pilipinas sa probinsya kay sa city na. compare sa mga nasod na jud nga adig no kita kalaag. So thank you so much sa mga ang bansang nangunguna na nanonood sa YouTube channel ko kay Pilipinas, USA, Japan, Southeast Asia o Kuwait. Salamat sa salamat kayo sa inyong lahat na sa inyong mga walang sawang pagsuporta. Kay Nick Signas, hello, good afternoon.
Kay Mami Angela, makulay na buhay USA. Ayan, hello Mami. Good afternoon. And ayan, thank you so much and God bless. Yes, na dahil. Yan, so thank you so much dahil. Madam, thank you. Ali. Okay ra. Kung thank you kayo, Madam. Gitagaan po ko niyag make-up. Alisa. Yun naman na siya na ako gilot. So, uli na po ko kay... Yun na tiyo. Yun na sa balay. Alisa, mag-thank you ko ni mo. Dali ka. Okay ra. So, thank you kayo, ma'am, ha. Welcome. Urin, gitagaan ko po nag-make-up. So, thank you so much and God bless. O, dalay ko na ang Diyos ka na puntanan.